in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be. Good morning guys! Today is Monday, December 6. So, yung mga bata, casual day, nakalis na sila kanina pa. And kayo pala ni Holly ligo na and pareho kayo naka-white. Diba sabi ko sa inyo kahapon, alis tayo, punta tayo ng town para mamili ng ilalagay natin sa balikbayang box. Hinihintay ko lang yung aking nilalabhan para masampay ko, para matuyo siya today. And habang hinihintay natin yun, ayos ako ng buhok. I-blower ko siya, planchahin, then ayusin natin, maglagay na tayo rin ng kilay. Kasi hindi pa tapos yung aking washing, so. Pumunta siya dito sabi niya, Mom, I will dry my hair too. Kasi meron siyang blower, oh. Tumutunog. Ito yung regalo ko sa kanya nung birthday niya. Yung set to eh. I like kissing muffins. Alright. So, mag-blower na rin ako. Hindi ko pa masyado na-blower yung buhok ko kasi, ayan, natapos na yung aking nilalabhan and eto yung aking mga tupin. Eto yung mga sinampay ng mga bata kahapon. Do I have swimming later? Yes. Oh, may swimming pala mamaya si Holly. Kaya dapat maaga tayo I makaalis. guess there swimming. Yeah, it's Monday. So, mag-lagay tayong hat kasi Wait, do mainit. I Okay, help mommy. Okay. You alright? Yep. Okay. I think I'm gonna try. Ang ganda yung weather. It's very good weather. Yeah. Hindi ganun kainit. Tama-tama lang. Okay, sampay muna kami. Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. Alright, tapos na tayo magsampay. Then, kasi mamaya, diyan ko rin ilalagay pag pinan natin yan sa sampayan. So, nakapagkilay lang ako and sunscreen moisturizer. Ngayon, pagpatuloy na natin ang pag-aayos para makaalis na tayo. Alis na kami guys. Ano na? 11:50 na. Nandito na yung si Jan. And, come on baba. You're right. You don't need pants. It's hot. And, That's my big one. nag-IG story kayo ni Holly kasi tingnan nyo. Pareho kami ng outfit and bag. Go there, Papa. I packed the one stuff. I-insert ko yung yung Instagram. Papa, come here. I-insert ko yung Instagram. Paano yung... How did you do that, Baba? Again. Ganyan. Okay, wait. Ganito kayo sa Instagram. Ano ba yan? Wait. Recreate lang namin yung ginawa namin sa Instagram. Okay. Now, remember what we did? I-insert ko na lang yung photos. Oh no, don't do that. Alright. Let's go. Whoa, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, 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 oh, oh. La, da, da, da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. And ito yung lipstick na Sick na gamit ko yung kahapon. Pero napakita ko sa inyo, di ba? Tapos na ako kumain. Pero ganyan ang itsura niya pag hindi pa tayo kumakain, guys. So, okay. Ito sana yung dadalhin ko yung malaki. Pero ito na lang na maliit para pareho kay ni Holly. Okay, mamaya ko na lang yan ilagay. Okay, let's go. See you, honey. I wish Daddy could come. Love you. Love Love you. Daddy, I wish Daddy could come. No, because Daddy need to have a nap. Kasi nag-work yan si Jan. 2:30 siya. Yeah, he is. 2:30 siya umalis eh. Okay.
Let's go, let's go. Oh, the bag. The eco bag. What? Dito na kami guys sa town. And si Holly, kumain siya yung Nutella bar. And tingnan nyo na yung damit niya. Okay, let's go. Punta muna kayo dito sa Asian. Bring some blood, so like. Why? Punta muna tayo dito sa Asian store. Ah, wala naman silang veggies. Ubus na. Wala na silang gulay. Okay, come on. Punta muna tayo ng Kmart. Tingin sana ako ng gulay para sa sinigang. Okay, Kmart. Pasok na tayo sa Kmart. Check-in muna tayo. Dito ako sa may mga t-shirt. Bilhan ko yung kapatid kong lalaki ng t-shirt. Kasi maganda naman yung t-shirt dito sa Kmart. Ayun, maganda yun. Oh, $10 lang. Ito, oh. No? Maganda siya. Pili lang ako. Ito, maganda rin to. $10 lang din. Pero, hinahanap natin ay medium. Ayan, meron pang isa. Kunin natin to. And, kinuhaan ko rin siya nito. Pag tag-ulan sa Philippines, pamporma niya. Now, this is for Tito. Tito Cloyd. And, eto, kunin natin. Magkapareha ba? Okay ba naman yung kulay? And, eto, $8 lang siya. Eto, dati siyang $8. $7 na lang siya. Mga ano lang siya, plain. Siguro kuhaan ko rin siya nito. Na iba-ibang kulay. No? Ito, mayroon ng nakabuka. Oh, ito, size niya to. Kunin natin to. Dito, oh. Guys, I wish I can sit in the No, you're not allowed, Baba. Extra large to. Nasaan yung M nito? Oh, ito. Mga plain lang. Ito, may mga print dito. cloud. Ma, look at this cloud. Oh, meron dito may print. $7 lang. Ay, $5 lang to, oh. $5.75. Guys, kanina pa kami dito. Hindi na ako nakapag-vlog kasi tumawag ako sa bahay para tanungin ko yung kapatid ko. Binalik ko yung ibang mga nakuha ko kasi meron tayong mga, ay, ang dami ko nang nakuha, guys. That's a lot for Chloe. Tito Cloyd. Ang dami nito. That's a lot may- for Tito Chloe. Ayan, may Batman character. So, ito daw mga gusto niya. Knit manak. Alright, ang dami na yun. Ipakita ko na lang sa inyo. One day. Pag binax natin siya, okay. So, tapos na ako kay Cloyd. Kay Sandro naman tayo. Hanapan natin si Sandro. Si Sandro, matangkad si Sandro. Ising edad siya ni Sa, pero matangkad si Sandro eh. Mom, the car's right there. Listen, what? Yeah. Ito maganda to, oh. Meron ako nahanap kay Sandro. Ayan, size 10. Yung malaki na. Kasi medyo malaki si Sandrong bata eh. Mas malaki siya kay Sa. Did we got this? No, Baba. Yes. Siya nagpupush. Tinawagan ko yung kapatid ko. Size 9 daw. Kasi medyo malaki yung size 9. Pero gusto ko itong biling kay kuya. Oh, maganda to. I want to show you something. What? Look at these. Yeah. I Nice. buy this. No, you don't need that. Well, you got lots of texture at home, Baba. Very pretty look. Yeah, I know. But you don't need it, Baba. To the school. I'm looking. Okay, put it back. Oh, that looks very nice. I know. But you got lots of texture at home. But I don't have a lot of these. Yeah, alright. Put it back, please. Come on, help mommy get some clothes for Sandro. Hurry up. Oh, they look pretty. I know. I wish I could buy. Next time. Come on. I never. Hoy, come on. Alright, come on. Come on, look for Sandro's clothes. Thank you. And eto din, oh, size 9. Kunin na natin lahat ng design. Size 9. Ito, maganda yung kulay niya. Kaso wala ng size 9. Baka magkasya sa kanya size 8. Let me see, Baba. Can you help mommy? Hold that one. Ay, maliit to. Maliit. That's too short. Yes. Yeah, maliit yan. Mom. And eto, meron na ba ako nito? Size 9. Ano to? Yung may boat to. Tingnan mo siya. I know, you got lots of texture at home, Baba. I do have glue. I'll give you glue. Oh, I like this glue. Ooh,
It's a rubber star. Yeah, okay, put it back. It looks so cool. Yeah, I know. Too bad. And hanapan natin siya ng short. Siguro size 10. I-size 10 ko na lang sa short. Ito. Ay, Sandro. Oh! Hulog! So, dito naman tayo. Meron ako nakuha isang shorts. Asan na yun? Where is it? Yung size 10. Asan na ba yun? Yung short. Meron akong kinuha na size 10 nito. Nasaan na? Nasaan na? Nawawala siya. Size 10. Ah, eto. Eto kay Sandro. Napakita ko na to sa inyo. Tapos, eto yung light lang ba? Kasi mainit sa atin, di ba? Pilihan ko siya nito, size 10. Maraming iba-ibang kulay, oh. Pili lang tayo. Makaka-copyright tayo dito sa Kmart. Kuhaan ko siya ng orange. So, eto, yung mga size 10. Ayan. And then, yellow. Kuhaan ko rin ito si Sandro. Kasi maganda yung print niya. That's size 8. Yeah, size 8. Size 10 ba? We need eto. This one. Size 10. This one, size 10. So, tapos na tayo sa mga damit. Dito naman tayo sa may mga toys. Ayan yung mga nakuha nating damit. Ayan. Hinahanap ko yung gusto ni Sophie. Kasi yun daw ang gusto niya eh. No, I ordered some Ha? Sinid sa akin si Kylie na picture para yun ang kunin ko. Wala na dito. Nag-iisa na lang daw yun eh. Wala na. Wala na dito yung rainbow corns ang tawag eh. Mga mini-mini lang siya eh. Na toys. Hindi ko nahanap yung gusto ni Sophie. Wala na dun. And dito naman yung mga storage box. Wala na rin. Naghahanap ako ng... We just need this. Matagal ako naghahanap ng storage box. Kaso wala na. Ubus na. Oh, Mom, Okay. Mama, I have this. Yes, you do. What's inside? Meron siya Oh, niyan. these are what's inside. Yes. Nagbabayad na pala kami. I wish I can get that box from Spotty. I wish I can. Wa. Gusto niyan. Ba I wish I ah, the pink one? Yeah. You already have that Oh my one. God. There's no... It's the makeup one, right? Basta kayo dito sa Kmart. Naiwan ko yung aking mga eco bags kasi hindi ko naman plan na bumili ng mga damit. Hi, ate! How are you? May nakita ko. Hi! Hi! Nakita namin yung mga titas. Tinanong nila kung a-attend ako sa New Year kasi sila yung nag-organize. Sabi ko, oh, may mga kasama ko. Sabi nyo, that's good. Pero magpapalista kasi, allow lang ata 150. I'm gonna have less. 150 people. Kasi ang dami nga yung cases dito sa Adelaide. Dito sa SA. Daming cases. That way. Kasi nagbukas na yung border, di ba? Ha? Kain muna kami ng booth. Watermelon. Booth? Watermelon. Yeah. Punta kami dito sa booth. Kasi gusto niya ng watermelon. Alright. Mom, remember you saw ramen here? Yes. So, naka-order na kami ni Holly ng booth. Sa kanya yung watermelon crush. Sa akin naman lychee crush. Ngayon, what do you want, Baba? Hotdog or sushi? Hot dog. Hotdog, But alright. I always have sushi. Yeah, alright. Pwede na siya sa sushi. Hotdog. What's that one? That's with bacon. Yeah. Okay, sanitize first. That's a roll. It's alright. Wash your hands. So, ito na yung hot dog. Meron pa akong hinihintay yung chips. So, bigyan na natin ito kay All Things Holly. Oh, yay, yay. Thank you. Okay. I'll check our... Can I have a tissue, please? Thank you. What was that, sorry? Sorbet, please. There you go. Thank you. Have a great day. You too. So, ito na yung drinks namin ni Holly. There you go, Baba. Thank you. Get the chips as well, Mom. Alright, alright. Ando na yung chips. Ready na rin siya. Okay. Nag-asa ko ng ano yun. Bumili ako ng sauce. Excuse me. Thank you kasi binabayaran din natin yan, guys.
So, binigay lang chips. So, ngayon, ayan, meron tayong sauce. Here you go, Baba. Here's the chips. Thank you. Welcome. Again. Okay, say kain. Cotton. Ooh, yum. It's hot. So, kain muna kami, guys. Okay, hot? Yum. Yeah. Hurry up and ring. Eat your hotdog first. Ang init ng chips. Kasi bago siyang luto. Mom, have a drink, and then you want to go home. I'm alright. Delicious. I'm biting Masarap ng hotdog sa Wendy's. Careful with your clothes. Sinasawsaw niya sa ketchup. Guys, wanna have a drink? It's watermelon. Ooh, but it says great. But that's right. This is good. Hot dog. Mom, Huh? I think I know what kind of milkshake you ordered. Ah, Banana. lychee mango. What? Lychee. But you always get banana. Na? I'll have a try. Please. Thank you. Let's try this. This is actually good. I don't know. Oh. Well, Thank you. brain freeze. But okay, chips. What's it for me? So good. Well, I think the boys are hurt now. Not yet. So for me. Ang bilis ng oras. Ano na, past 2 na guys. Hindi na ako makakapag-post. I like the swimming. Yeah, kasi may swimming si Holly. Punta na lang ako dito sa Foodland. Kuha lang ako ng fruits. Swimming. Done now. Kuha na lang ako ng apples dito. At saka green apple. Where's the green apples, Baba? Wala silang green apples. Okay, come on, get. Apple lang tsaka lollies ang kinuha natin dito. Okay, alis na tayo dito sa Foodland. Ito lang yung nabili natin sa lolly ni Holly. Okay, alright?
Okay, come on. Nagmamadali ako guys. Bili lang ako dito ng schnitzel dito sa butcher. Kasi si Jan gusto niya beef. So, bilhan ko lang muna si Johnny. Yeah, you're gonna have chicken. Okay, let's put in the fridge. Dito na kami sa bahay. Ibaba ko lang tong pinamili ko sa butcher and then palitan ko siya ng damit. Yeah. Okay. We're back home and I just got changed. Yeah, we're gonna swim now. So, dito na kami sa kanyang swimming lesson. Okay, Papa. Where's your sleeper? Alright. Yes, good girl. Arm, good job. Good job. Good job. Good job, Baba. Okay. You can do that. Count 4 arms. Ready? Go. Good job. Good girl. High five. Good job. Put my head out. Good job, Baba. Good job. Okay, ready? Go. Beautiful, Molly. That's it. Keep going. Enjoy ngayon ang swimming nila kasi may ganyan sila, may pa-slide. Go. Baba, do this. Last day of swimming na kasi nila kaya fun na yung swimming. Guys, we're done swimming. It was so much fun today because you know why? We get to go in the tummies and Slide. why? And It was so fun. And we splashed. And we hopped on the ball. Whoever falls off gets to have a torn. yes. Last day na kasi ng swimming kaya fun. It's nearly Christmas. Yes, last day. So next term I'm ulit. gonna open my chocolate. And meron silang chocolate. Kumuha sila dun I under think Santa's there. I think Santa's Santa's there. Yeah. May chocolate sila. Pinakuha sila dun under the Christmas tree. May Christmas tree maliit dun eh. Okay. Hindi ko pa nililinis yung car, guys. What? Oh. No face. No face? Oh, it's melted, I think, Baba. Yeah, because it's hot weather today. All right, we're going home. And yung, it's soft. it's soft because it's hot today, Baba. It's all right. Okay, put your arms, please. We're going home. So much fun, right? Safety. Safety. Wow. Okay, let's go. Guys, kanina pa pala kami dito sa bahay. Naghiga-higa. 5 o'clock na. Si Jan, may appointment siya sa kanyang likod. Pumunta siya sa kanyang chiropractor. Ngayon, magluluto na tayo ng dinner. Ito yung binili ko, yung apple. Tapos, kanina nagmadali lang ako sa Margaret para bumili ng ito. Ito lang yung kinuha ko muna kasi sobrang mamadali kami. So, kumuha ko ng 2 beef schnitzel.
Ayan. Kasi dyan, mahilig siya sa beef. Tapos kinuha ko yung mga bata na isang chicken. So, ito yung dinner nila. Then, kumuha rin ako. What is that? Steak? No, schnitzel, baba. Sausages. I knew that was sausages. And burgers. Ilagay ko muna Dog is Chris's favorite. sa ref. And magluto tayo nito. Tig-isa lang kasi malaki yung chicken. Kuha ko ng bacon sa freezer. Wala ako ng bacon sa freezer kasi gusto ni Jan is Aussie toppings. Hindi ko pa pala na nakuha yung eggs natin sa saan ba yun? Sa Woolies. So, ang gagawin ko ay bukas, babalik ako kasi punta tayo ng Coles kasi hindi ko pa nabili yung mga ibang dapat bilhin para sa ito yung streaky bacon para sa box. Nabili ko lang ay mga damit. Natagalan ako sa Kmart kasi kausap ko yung aking kapatid kasi tinatanong ko yung size ng kapatid kong lalaki. Kasi syempre iba na yung kanyang katawan. Medyo malaki siya before. Ngayon daw nag-skinny. So sabi ko, okay. So, binubuklit. Ano ba yan? Pinapakita ko sa kanya yung mga kinukuha ko. Kaya hindi ako masyado nakapag-vlog dun sa Kmart. Nakita nyo na yung mga nakuha ko. Pero yung nagpipili ako, hindi ako nakapag-vlog masyado kasi kausap ko yung kapatid ko. So, magluto muna ako ng dinner. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Nagpapakulo na pala ako ng patatas. Yan munang inuna ko. Then, after, magluluto na tayo ng schnitzel. Yung mga boys, and yung dalawang boys andoon, inutusan ko silang kunin na yung mga nilabhan kanina. Ang dami kong tutupiin. Yan, tsaka yun. Yan. Wala pa rin si Jan. Maya pa yun. Luto na yung rice. So, off ko na to. And, nakapag-air fry na ako ng bacon. And, eto na yung beef schnitzel. Yung chicken, free-night ko na siya pero nilagay ko sa air fryer para maluto siya. Kasi makapal yung chicken schnitzel. So, free-night ko lang siyang saglit tapos air fry na siya. Eto, piprituin lang to, hindi to kailangan sa air fryer. And ayan yung potatoes, hindi pa siya luto. Dito na si Jan, guys. Pumunta siya sa office work. May binili siyang ink para sa printer. So, ito na yung beef schnitzel. Nilalagyan ko lang ng barbecue sauce. I-assemble ko na siya. Nagluluto na ako ng eggs. Whoa, oh, oh. La, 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 oh, oh, oh. La, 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 oh, oh, oh. La, da, da, da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance. Na-assemble ko na yung chicken tsaka beef schnitzel with Aussie topping. Ayan na, guys. And sobrang uhaw na uhaw ako. Nakita ko to sa fridge. Ito yung vodka cruiser watermelon, yung flavor. So, nagbukas ako. And ito pala yung binili rin ni Jan sa town, yung ink para sa printer. So, ito, wala na yan. Itatapon na yan. May hinihintay na lang ako yung bread. Ito yung dapat sa birthday ni Jan. Hindi ko na ilabas. Mag-expired siya sa 16, December 16. So, nilagay ko dito para makain na. So, yan na lang naman hinihintay. What's... No, that's alright, kuya. That goes to the bin. Mag-set up na siya ng table. Nakalimutan ko lagyan ng cheese. Ngayon, nilagyan ko na ng cheese. Tapos, ilalagay ko sa microwave saglit para mag-melt yung cheese. Nandun na siya, oh. Set up niya na yung table.
Git na yung ano. You don't want this? So just you don't want it? You want? Wow. I have to put rice. No, you have mash. Mash, yeah, I have mash. It's alright? You want crisp? Oh, gusto niya raw medyo crispy. Alright. Kala ko kasi, okay na. I just want that. Okay, I'm just gonna give this to Dad. Why did you go to milk? Oh, I just get something for the box. You can start now, hon. Kaya kay Johnny Boy. 6:30 na, yeah. No veggies, hon. Ubusin ako ng ano, mixed vegetables. Rice, yeah? This is morning. What's this? This is, that. This is si Sak ayaw na niya ang yolk. Akin na lang yung yolk. I will eat this one, Sak. JJ was having it. Thank you. Mashed potato? Mom, when I was gonna get home, I was gonna thank you. Rice? Take my milk. Little bit, please. Little bit, please. Little bit of rice, yeah? Wow, himala. Yeah, just nine of the Ito na yung dinner rolls. Nalagyan ko rin siya ng butter. Kain din ako kasi masarap to eh. Yan. Oh. Lising ko nga muna to. It's hot, hot. Hot. Kain muna kami guys. Ay sila pala. Kain ako nito. Isa nito. Time check, 7:05 guys. Kanina pa tapos kumain. Yung mga bata, tsaka si Jan. Si Jan ang una natapos. Si Kuya, hindi masyado siyang kumain, di ba? Pinabawasan niya yung kanin kasi kanina, nung pag-uwi ko, wala siya dito sa bahay. Pumunta siya sa bahay ng friend niya and kumain na raw siya ng ham and cheese. Sabi ko sa kanya, alam mo naman na magdi-dinner tayo, bakit ka kumain? Yeah. Wow! Sakare! Dito sila. Where's Holly? Oh, malamig yung hangin. Ah. Ayun si Holly din. Oy! It's si Holly. Oh, copycat. Where's your slippers? Or your shoes? Well, how about you, ya? Ay, malamig yung hangin. Malulobat ako. After nito, maghugas na ako. Si Jan nandun siya sa... May kausap siya doon. Sa labas. Ay, pasok na ako. Maghugas na ako. Malamig. Malulobat na rin ako. Guys, mag-8 o'clock na. And nakapaghugas na tayo. Malinis na yung aking lutuan. And yung mga bata, kunin na nila yung chocolate dyan or lollies sa kanila. What are you doing, ya? Is this 6? Is it the 7th today? That's 9, Bob. Let me see. No. Let me see. I think it's 6. Yes, that's right. Is it the 7th? 6. Yeah, 6 na yun. Oh, I thought it was the 7th, so I opened the 7th. Huh? No, 6. Where is it? I got a gummy bear. Look at how big my 24 is. Where? Ay, pinapakita niya kasi yung 24 niya napakalaki. Yung sa dalawa maliit. What you got, yeah? What's that? I don't know. How about you, Baba? You need help? 6 here. You need help? And papakulang ko yung aking, pork belly para bukas. Pakulang ko I lang got siya. a blue one. Blue one? Yeah. Do you need help, Baba? Si Jan nasa farm. Kasi may pinapagawa si Jan sa farm. Yung shed para dun sa tractor na binili niya. Ginawa niya, gagawan nila ng maliit na shed, yung tractor. Nabanggit ko na yun sa inyo before. Let me help you. Tulungan ko nga muna. Put the carrot on. No, it's gonna be flat. Si Kuya maglalaro nun. Oh. When do tricks? Huh? When do tricks in it? Alright. Gummy chocolate. Ito pala yung pork belly, guys. Papakulang ko na siya. And ito yung mga napamili ko kanina sa Kmart. Wala sa plano, nabibila ko ng mga damit sa Kmart.
Pero ayan, napabili tayo. Ang plano kong bibilin sa Kmart ay yung storage box. Kaso wala sa Kmart eh. Matagal ako naghahanap pero naubusan na sila. Wala na silang stock. And, yun, eto yung napamili natin sa Kmart. Dapat pupunta pa tayo ng Coles kaso kinulang na ako sa oras. So bukas, balik tayo sa town. Punta tayo ng Coles. Eto, Batman para sa kapatid kong bunso. Ang ganda nito. Ano lang to? $10. $10 to, oh. Maganda na siya. And, eto. Magkano ba to? $10 din to. Eto, plain lang to. $7 or $5 to. Plain lang kasi siya. Walang print. Eto, same. Walang print. Gusto ko ipakita sa inyo yung may mga characters. Eto, Star Wars. Ayan. Star Wars. Nasaan yung iba? Eto. Marvel. Ayan. Diba? Ang ganda siya, oh. And, nasaan yung iba? Binilang ko siyang pamporma. Pag malamig, pag tagulan, ayan, meron siya. Eto, dinosaur. And binilang ko rin siya ng pants. Sana magkasya sa kanya. Ayan, binilang ko rin siya ng pants. And eto pa. Hindi ko to sa inyo napakita nung nag-shopping tayo. Ayan, oh. Sino yan? Tapos, ayan, si Kidlat. Kidlat. Ang cute ng mga t-shirt. Ito kay Sandro. Nasaan na yun? Tapos binilang ko siya ng short. Dapat, size M siya. Kaso parang maiksi yung yung length. So, kinuha ko L, large. Ito sana pumasya kay Papa. Parang alit, no? Baka hindi ito pumasya kay Papa. Payat kasi si Papa. Kinuhaan ko lang siya. Ayaw niya nga eh. Kasi sabi niya marami siyang shorts. Ito large din to. Para sa bunsong lalaki. And kinuhaan ko rin siya ng isang pants. Ayan. Tapos, shorts. Shorts. Size 32. Black. Meron ako sa ibang box na mga t-shirt na mga bago. Pero hindi ko sa inyo napakita. Nandun na sa isang box yun eh. Mga t-shirt din yun na hindi pa nagamit. Ito kay Sandro. No, this is for Sandro and Kuya Uncle Cloyd. Tito Cloyd. Meron dito si TJ. I've already got one of them too. I know. I want just roll. Eto. Flash? Yeah. That's Yes, Splash. That's for Tito Cloyd. It's nice, right? Yung kidlat ba si Splash? And ito pa. Mom, Ito mga shorts para kay Sandro. Mom, this is size 10. Yeah. This is size 10 and Nakita nyo to? Tito Cloyd is 10. Yes, shorts. T-shirts. Eto. Top Gun. just roll. Hey, Mom, you don't have to get him pants. Who? Deb. Tito Cloyd? No, none of them. Why? It'll be hot. It's always hot over there. Sabi ni TJ, dapat daw hindi ako bumili ng pants kasi mainit daw sa Pinas. What? Don't worry, that's for Japorms. What? Why? For what? Why is this For a yellow? styling, kuya. Why is this Ito a kay yellow? Sandro. That's not for, don't read that one. Right away. Sandro, Mama, Cloyd. How come Si you Papa hindi ko na binilang kasi may parating si Papa That we don't have. mga damit. Yung yung hands na white lang si Papa. Kaya hindi ko na siya binilang. I want- I think you have one here, yeah. Yung size 10 of this. Give me. No, this is Sandro. I think this is yours, yeah. Size 10 kay Kuya to. Sorry. May, may print siyang boat, oh. San Miguel. Yeah. I want you to Yeah. buy this for me, just roll. You want? And ride the wave. Gusto niya raw nito. Okay, I'll buy you one. And ride the wave. This one, Ride Away. Ride the Wave.
I said that. Sorry. Ayan. Bilang ko daw siya. Okay. Balik ako doon. Ito pa. I'm Sandro. having a chewy. Sandro. Lahat to na kay Sandro. So, yan ano. Pili natin sa ano. Sa... Mom, is this, Mom, Yeah, that's for the cars. So, yun yung mga, ito yung mga nabili natin. Chewy. No, Chewy. It's bedtime. Brush your teeth. So, end ko na yung vlog, guys. And, ito yung gamit kong, hoy! Ayan na kasi, binuksan na nila yung, it smells good. I know it smells good. Binuksan na nila yung extra na, white na, Chewy. Good? Yung It tastes sinasabi, like toothpaste. it tastes like toothpaste. Yung sinasabi ko, ito yung ginamit natin na, ano nga to? Blur Velvet Tint. Ayan. Andiyan pa rin siya. Kumain na tayo. Nagta-transfer siya sa mask ko meron. Nilabang ko yung mask. And nung hinalikan ko si Jan, nag-transfer siya. Pero meron pa rin kahit pa paano. May naiiwan. Hindi siya nauubos. Mom. Ngayon, hindi na siya nag-transfer kasi dry na. Tomorrow, buy me Ride the Wave and Just for Road. Yes, sir. Yeah, we're going back to the map. So, yan yung tint. Yung Blur Velvet Tint na gamit natin. So, i-end ko na yung vlog, guys. Kasi, mag-i-edit pa ako. Ito, ilagay ko ulit sa plastic. Tapos, ayusin ko yan pag nabili ko na yung iba pa. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Hey, good night. Good night. Good night, guys. Okay, bye, guys. Still I will